Volume do kita lawan biar tadi monitor do. 1924 na pagpasisuin ha hege kimi sarang ito ba sisa o seti dami imisaka Check out. Lao, let's go. 1925 na hindi sarang itong puti sa mga sisa ano din o sikret ang aking MSME ibig sana ikimabi para dyan isa iputi ipasa ano na iba na unasan isa iputi ipasa na unasan